to. Dari na. Let's rock. Let's go. DJ Jungle on the mix. On the mix. Para kita. Kanang buntag day na. Uy. Okay. Isod na, isod. Okay. DJ in the mix. In the mix. Naghanap buhay sila, oh. Hanap buhay, oh.
Idol. Heartbeats Club. Nagtapok na sila. La. La. Paano sila na? Ano nilang gilugan? Ako na tag 5 minutes. Pero kasi tayo harap ko kahit talagang kamot ka gan. Labanan siya. Banti ala. May klarong sikat-sikat. Uy, ito nang. Na, lagi nagtapok sila lagi. Ah, sila. Nanday. Nang inabuhiin tao ng mga kanang piso, sisiw. Hanap buhay yung mga sisiw, guys. Kawawa naman, oh. Kahit mayroon doong bigas, dito talaga sila sa bulog. Sa ano, sa gubat. Isa. Bakit? Ano? Kalamit na mo nila, oh. Okay. Ano na, tapos na ta sa ating vlog. Sisiw vlog. Ano pa, nagpagpangakhagi sa akin. Banat! Oh, sige. Oh. Grabe kakanay, oy. Oh. Ah, grabe. Patras. Tabangan. Nanad na may anak. Heartbeats Club. Ani ko tayong sound nga pinakuan ba? Pinalami. Nudool sila nato na. Astig kayo ni isa. Dool, focus sa camera tayo. Oh, kakapos lagi dyan. Kakapos. Okay guys, mag-end lang aming sisiw. Hanap po tayo. Exclusive mix by DJ. You want Ikaw pa. Sige. Video ni Deo. Tanong ka doon. Bakit ka lumapit? Nagpa-close up ako. Gwapa ni kay Pohon o Kuan